Hello guys! Another RTW na naman tayo guys for today's video. Ayan, sa mga bet dyan ng mga minimalist gown. Wedding gown guys ha, wedding gown. Minimalist wedding gown, ayan. Inverted tulip, may pa-pleats tayo sa gitna guys. Tube lang siya ha, detali siya sa likod. I-zoom natin. Minimalist wedding gown guys. O, PM lang kayo guys ha. 8.5 lang to. Isa lang to guys. Isa lang. Isa lang to na minimalist. Ang nag-iisang minimalist tayo guys ha. Isa lang to. 8.5. Detali sa likod. Ayan yung side niya, guys. Ayan. Nag-iisa lang. Medium to large po ito. Medium to large, guys, ha? Medium to large. Ayusin ko.